Ano? Matingin niya pag-usin. Ay, pagkawa! What's up, Papa? Pulbos. Musta kayo dyan? Kayo? Di kayo kasi kita. What's up, mga tropang pulbo? Nandito naman kami nagbabalik ng lingkod. Ay, pumunta pala daw sa planeta namin, isang mahinang nilalang. Gusto magpa-challenge sa amin. Bisik na bisik lang niya sa amin. Uy, tama. Tayo dito ang kalamansi. Kalamansi. Sa. Next people. Oy! Tayo, may 100 pesos. 100 cash. Ito. tayong bunay in English. Tayong itlog. Harang. Harang. Sili. Sabihin nila, may hinang nila lang kami. Wag lang yung tunot. Mabunatan ka mga di. Hindi mo bunot sa iyo. G. Then, sige, talikod ka. Ano, itutok na. 100 pesos din. Game. Ready na. G. Mauna. Ato na tupat. Kumurot ka mo tanan. Kumurot ka mo tanan. Baka mapasok. Harang. Mataran na. Oo. Ang kwarta ko na dadi. Yadi. Alam na. Ano. I need to na ini. Oo. Oh, number 1. Dida. Ikaw ta. 3. 3. Okay. Okay. Nararamdaman Pwede ko na. na. Ay, na mo. Pre, ano? Harang adi. Adi ko dan harang. Adi na. Wala yun. May tubig. Isa. Intro. Biscuit. Ano? Patingin niya, patingin. Ay, pagkawa! Ikaw, gidya. He tried it. Dumi! Sa'yo mo na dito sa'yo mo. Kumusta, pre? Sabi ko nga sa inyo, bisik. May kami topic. Iba nga ni. Ano niya sa luwan niya? Wala mo na yun. Ano? Intro. Bisik. Happy Ito! Uy, kaya? Oh, pala siya. Baka wala. Arma-arma ito't dila. Ano? Ay, binagoro. Hala ka. Sama. Pero wala. Saan dito ka? Kaya nangalikan ninyo tangan mo. Wala
dinala ko mo. Tumatuna. Wala! Agto na! Wala, sino ka? Ba! Ito! Ano ba? Hindi na music. Tawa na. Tulong. Ano wala tubig? Harangan eh. Tubig. Ano suda? Oh, buwan. Harangan yan eh. Word talaga. Tamara. Nabisig yung mga challenge. Amumuong naman, sunod. Kaya to kaya. Let's go! Another. Oh, last night to. May Ilang binay pa egg? nga. Egg. Talo ka makarang. Tigaw na niya itong bertad. Ba! Nabunod to number 2. Pangalawa na lang ako sa puso mo. Sige. 4. Oh, 50. Oh. Kalamansi! Next switch ka. Wow! Ano? Ano yung nasisipon ako? Bagay ka marang Bakit? Pagtol na. Patay. Ay, wala ito. Go! Wala tubig dito. Bukas ko na. Tala, ayaw na pagtol na. Pare balik. Ano yung kumakan? Ay, ikaw pagkalap! So ayun guys, nagtagumpay ang kanyang plano sa amin. Papawi kami sa sarili ko. Papawi kami sa susunod. Anong tatanong nyo? Wala tayo pramos. May bukas pa. Yun guys, dahil malayo pa pinuntahan nung nagpa-challenge sa amin. Kaya ikaw. Salamat. Pinagbigyan namin siya yung kanyang challenge sa amin. Salamat kayo. Sa'yo. Bunay. Bisik. Sige, babay na. Oo, rin mo Didn't even get to run.